Luxers! Welcome back to my channel. This is Anna Magkawas and welcome to our new vlog. Guys, sobrang tagal nating hindi nakagawa ng mga unboxing videos, haul. Na-miss nyo ba? Kasi ako sobrang na-miss ko. Sobrang na-busy tayo lately and I am just hoping na sana po ay maayos kayong lahat sa kabila ng mga hindi magandang nangyari nitong mga nakaraang panahon sa ating buhay. But then again, of course, nandiyan naman si Lord, hindi niya tayo pinababayaan. Let's move on at tuloy lang ang buhay. Ano naman, tuloy na rin ulit ang ating pag-unbox ng mga magagandang bags. So guys, if you're interested na makita kung ano ang laman ng mga Louis Vuitton boxes na nasa tabi ko, stay tuned and please don't forget to subscribe. Kung hindi pa po kayo nakasubscribe, ring the notification bell para updated kayo every time meron tayong mga new uploads. Luxers, bago po tayo mag-start ng ating unboxing, gusto ko lang po muna kayong i-update regarding doon sa ating nawalang Facebook page sa Facebook. So, hindi na po natin siya na-recover. Hindi po sila nag-reply sa ating email. So, I guess it's time to move on at pagsimula na lang po ulit ng panibago. So, guys, I'm inviting you to please like and follow our new official page, Lux Online PH store on Facebook. Saan na po tayo ngayon magkakaroon ng panibago nating mga live videos, updates, and also ibang mga post ng ating mga products. Again, medyo masakit pero kailangan natin tanggapin ang katotohanan. So bago pa ako maiyak, magbukas na tayo. Simulan natin dito guys sa ating mga maliliit na boxes. So, small leather goods tayo. Tada! Guys, we have this Vuitton Rosalie in monogram canvas. So, it's a small wallet, compact wallet, or card holder. Meron na rin kasi itong lagayan ng coins. So, ayan siya guys, para makita nyo. Marami na kayong malalagay ng cards dito. More than 10. Kasya na po dito. This is slightly used and as you can see, yung condition niya, super duper, talagang bagong-bago pa. So, ayan siya. Almost no signs of usage except lang for this very minimal na parang medyo may konting dark area lang sa kanyang button. That's it lang. And it comes with box. Next box tayo. We have ay, ganda! We have this Louis Vuitton zip wallet, pero ito po ay short wallet lang in dummy eben, and this is a Christmas edition. So, limited edition ito guys. Kari-release lang para sa Christmas natin ngayong taon. So, ayan siya. And this is brand new. Meron din kayong lagayan ng cards inside. And of course, coins. Pwedeng-pwede. We have tada! Okay. This is a Louis Vuitton 6 key holder. So, 6 key holder kasi po, 6 yung kanyang lagayan ng susi. Kasi meron din pong lumabas nito na 4 lang. So, ayan siya. This is also brand new. Look, guys, ang bango-bango. Na-miss ko talaga mag-unbox. Promise. Ang saya-saya ng feeling. So, punta na tayo dito sa medyo malaki-laking box. Okay. This one naman, we have, tada! Okay, it's a Louis Vuitton Emily long wallet. Same color lang sila ng button nung pinakita natin kanina. This one is in monogram canvas. Also, long wallet siya. So, fit naman po ang inyong mga peso bills. Ayan siya inside. And also, meron din siyang lagayan ng cards. So, now, proceed na tayo sa ating mga big boxes. Unahin na natin ito, guys. First, meron siyang receipt. And, tada! Okay, alam niyo na guys, we have a Louis Vuitton multi-pochette bag. And anong color ng strap? Check natin yung color ng strap. Color pink. Since late last year, meron na tayong ganito, diba? Lumalabas na siya. Pero, as in, hanggang ngayon, ang hirap pa rin makachempo sa store. Ang haba pa rin ng pila, ang dami pa rin may gusto. At talagang ang daming celebrity
ang daming celebrity ang nakitaan natin na may ganito. Kasi nga, ang cute niya, diba? Ang ganda niya. Tapos, pang casual, pwede kang pumili kung pink strap or yung green strap or khaki kung tawagin. So, depende sa inyo. Kaya lang, minsan parang hindi ka na makapili kasi nga, ang hirap niyang bilhin. So, kung ano na lang yung available, minsan, yun na lang yung nabibili natin. Pero ngayon, meron kang option. So, you can choose kung pink or the green strap. Ayan. So, luckily, guys, maswerte pa rin tayo at nakaka-tsempo pa rin tayo kahit papano ng stocks. And, i-share ko lang nung okay pa yung Facebook page natin, merong isang post doon. Parang may post kami ng multi-pochette bag. And then, bigla nagulat ako, ang haba ng comments. Meron na palang nagde-debate, meron na palang nagaganap na debatehan regarding dun sa price ng multi-pochette bag. Kasi we post this ng 135,000 pesos. Yes, it's a bit pricey. Pero kasi may reason naman behind. Comment doon, parang merong nag-call out na ang mahal-mahal, doon daw sa kanila is ganito lang, mura lang. And I think si ma'am ay nakatira sa US, parang US, no? Tama? So, yun. So, kinall out niya yung price namin. Pero, merong mga nag-comments din, merong mga nag-response, nagtanggol sa amin. Thank you po. Maraming salamat po sa mga sumagot on behalf of us. Pero, ang sa akin lang naman po kasi is, depende po kasi rin yun sa supply and demand. Since, wala nga po tayo halos makita nito sa Louis Vuitton store, so talagang yung supply ang hirap pong hanapin to the point na mapipilitan tayong bumili kahit na mataas yung presyo. So even kami, mataas din po namin silang nakukuha sa mga suppliers. It's because even sila ay nahihirapan ding humanap. So excited ako dito sa next bag na ipapakita ko sa inyo. This one ay isa sa mga bagong release at ang hirap din niyang hanapin, guys, in fairness. Parang si multi-pochette. Kasi nga naman, so ito, nabuksan na natin. So siya ang counterpart ni Louis Vuitton multi-pochette bag. So kung tayo mga babae may multi-pochette bag, syempre mga lalaki hindi rin papahuli. Meron din silang tinatawag na Louis Vuitton Trio bag. So, bakit ba siya tinawag na trio? Kasi same din ni multi-pochette, so tatluhan din siya. So, meron din siyang dalawang pouch, though mas malaki ito compared dun sa mga pouch ng multi-pochette. And, meron din siyang coin purse. Look! Pati yung kulay niya, guys, ang ganda. So, it's a monogram eclipse, and pag binaliktad natin, ayan. So, makikita nyo yung kanyang twin counterpart versus monogram eclipse. So, ayan siya, guys, look. And, actually, natatanggal siya. So, detachable din siya. Same ng multi-pochette natin. So, tanggalin natin para makita nyo. So, dito. So, first, ito. Ayan. Para makita nyo, isa-isahin natin silang tanggalin. So, here. And, andito yung kanyang kakabitan ng hook natin. Then, let's open. So, ayan siya inside. Plain lang siya inside. Now, let's check itong isang compartment. So, ito yung mas malaki, which is, in fairness sa size niya ha, talagang hindi, kumbaga, hindi alanganin para sa lalaki. So, ayan siya, guys. Look, and kasya naman yung long wallet sa kanya. Medyo, feeling ko medyo marami rin kayong malalagay inside. Check natin siya sa loob. Meron siyang pocket inside, guys. Look. So, here. And last, of course, itong kanyang purse. So, tanggalin natin. And it's so cute. Nagko-compliment yung kanyang trimmings, even dun sa kanyang hardware. Yan, yung kulay niya. Super, ang ganda lang talaga tingnan. And again, let's check yung interior niya. So, ayan siya. And ito naman yung kanyang strap. So, dun sa strap niya, makikita nyo, meron pa rin siyang nakalagay na Louis Vuitton and also adjustable din siya. Same with multi-pochette bag, halos hindi naman po nagkakalayo yung presyo niya. Halos magkadikit na magkadikit. Let's proceed dito sa
sa isang box natin, we have, ito pa ang isa. We have the Louis Vuitton On The Go bag. Again, ang mahirap din hanapin. Oo, rare din siya, hard to find din siya. Pero this one is the MM size. Nakita na tayo before ng GM size, yung mas malaki. Which, halos kasing size nito. This one. This is the Ramye Denim Edition ng On The Go bag. So, ito yung GM size. Ayan yung size. Para may comparison kayo. So, ito yung MM size. So, yung iba mas prefer nila yung ganitong size kasi medyo parang sobrang nalalakihan sila dun sa GM size. But yung GM naman kasi is just perfect for travelers, para sa mga daming magdala ng gamit. For people like me na medyo maliit lang, so mas prefer natin of course yung sakto lang din sa size natin. Okay, so dito sa nalitirang apat natin, ihuli natin tong mabibigat na kahon na to. Malaking box natin. So first, tada! Oh, yung ganda din! Okay, this is a Louis Vuitton Never Full Bag World Tour edition. It's a limited edition bag na mayroong mga, ayan. So, this one, ito kasi mga patches na to, personalized yan. Kayo mismo yung pipili kung ano yung gusto nyong ilagay sa kanya. So, even sa likod, ayan, pwede nyong palagyan. And this one, ang cute lang. Ang cute lang yung naisip ng nagpalagay nito. So, meron siyang lipstick, itong coconut tree. And, siguro nakapunta na si ma'am sa Hotel Fuji. Mahilig siya sa headset. Siya na Shanghai. So, yun. This one naman, pakita ko sa inyo yung loob niya. Color red yung kanyang interior, and meron din siyang kasamang wristlet. Guys, this one is pre-loved na. It's already used, pero slightly used lang. And as you can see, still good as new pa rin yung kanyang condition. So, even yung kanyang wristlet ay terno rin. So, parehas din. Kung ano yung nakalagay dun sa bag, yun din yung nakalagay sa kanyang wristlet. Ganda, diba? Next box! We have, ito for men to, guys. And this is also pre-loved, pero as in, once lang nagamit ito, super bago. Later makikita nyo. So, andito pa yung kanyang receipt. Na-purchase siya September 2018 ni owner. It's a document lang. Pwede siyang laptop bag. And maganda sa kanya, again, bagay na bagay ito sa mga men's natin dyan. Color black na po yung kanyang handle. And hindi na kayo masyado mag-aalala sa mga watermarks. At ang maganda sa kanya is yung aura ng bag na to is medyo formal. I think pwedeng gamitin pang opisina. Buksan natin siya, guys. Kasi meron siyang kasamang long strap. Here. Yung long strap. And adjustable din siya. At meron din siyang ganito pa para hindi masyadong masakit sa ating baliktad. So, open natin siya. Dito pala nilalagay. So, dito nilalagay sa dalawang gilid yung kanyang strap. And let's check yung kanyang interior. So, meron siyang pocket inside. Ayan. Ang ganda ng loob niya, yung fairness. Made in Spain. At ang bango-bango niya pa, guys. Ang bango-bango niya pa. Ang ingat-ingat ng may-ari nito. Sir, hi! So, ito yung size niya kapag when worn. Ayan. And so, napunta na tayo dito sa last two boxes natin. And I guess alam niyo na kung ano yung laman nila. So, footwear naman tayo since meron silang ganito. Usually, ganito yung box ng shoes. So, open natin itong first natin. And, tada! This is unused. It's a Louis Vuitton front row monogram sneakers. Ayan siya, guys. Sa side niya, may makita tayo na nakalagay na Louis Vuitton. Ito, nasukat lang ito ni owner. This is size 38. I think hindi yata kasya sa kanya. That's why, ayan, napilitan siyang i-let go na lang. And, let's proceed. Dito sa ating last box. Actually, same owner ito, guys, ng front row. So, isa lang po yung may-ari sa kanila. Ay, look! Ang ganda! Look nyo, guys. So Luxers, ito na siya. And ang tawag dito sa chinelas na to is a Louis Vuitton Sunbath Flat Mule. Ayan siya. Made of rubber material siya. So, pwede siyang pang beach, guys. Maganda siyang pang beach kasi nga rubber material siya. So, okay lang siyang mabasa. So, this one, itong area na to is also parang may pagka-plastic siya.
And yan. So, this is size 37. Nagamit na to ni owner isang beses pa lang. As you can see, still good as brand new condition pa rin siya, guys. This one, I think, bago to ng Louis Vuitton. Kasi ngayon lang tayo nagkaroon nito. Ngayon ko lang siya na-encounter actually. And in fairness, maganda siya. Maganda siya. Tsaka, yung weight niya, medyo mabigat ng konti. Konti lang naman, not so much. Ayun nga, kung may plan kayong mag-beach, mag-vacation, magandang ganito. So there you go, Luxers! Thank you so much for watching. I hope you enjoyed this unboxing video. And magkita-kita po ulit tayo sa ating mga susunod na videos. Please don't forget to subscribe, like, and share. And also follow me on Instagram, Facebook, Twitter, and TikTok. Masaya po tayo sa TikTok. Halos araw-araw meron tayong upload sa TikTok natin. Thank you guys for watching. Bye!